Samantala, 340,000 pesos na halaga ng Shabu, Nasamsam sa buy-bus operation sa may San Fabian. Para po sa detalye ng balita, alamin sa ulat ni Idol Joanna Di Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang dalawang hinihinalang high-value target matapos masabat ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at ng Philippine National Police ang tinatayang 340,000 pesos na halaga ng illegal na droga sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Kayanga, San Fabian. Kinilala ang mga sospek na sina alias Yurilin, 38 anyos sa residente ng Nagilian, La Union at isang 42 anyos na lalaki mula naman sa Bawang, La Union. Ayon sa ulat, bumiyahe pa umano ang mga ito patungong Pangasinan upang isagawa ang illegal na transaksyon. Nakumpiska mula sa mga sospek ang humigit kumulang 50 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 340,000 pesos, isang cellphone, mga kagamitan sa pagtitimbang at pagre-repack ng droga at buy-bust money. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga otoridad ng mga sospek at naaharap sa kasong paglabag sa Section 5 o Sale of Dangerous Drugs, Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna Di Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.